Hello everyone! Kung bago po kayo dito, my name is Hanely Trudes and I am helping people by guiding them with their visa application, immigration process, and travel requirements. Today, i-share ko po sa inyo ang inspiring and successful story about one of my clients na nag-travel po siya recently to Greece as a self-funded tourist and wala pong naging issue sa Philippine immigration, also sa Greek immigration nung nag-arrive na po siya sa Greece. Kung nagbabalak po kayong mag-travel abroad and of course gusto nyong maiwasan yung mga aberya sa immigration, lalo na kapag first time nyo pang mag-travel, solo traveler, and kapag nagbabalak kayong makikipag-meet or meron kayong gustong i-meet na someone special sa ibang bansa, panoorin niyo po itong video kasi baka ito na po yung story na makakatulong or sagot sa mga katanungan nyo and also mga tips na kailangan nyo para sa successful travel in the future. So let's start with the background po. Itong client ko po ay nag-contact po sa akin dahil gusto niya pong magpa-assist ng Schengen visa application niya going to Greece. So, nag-avail po siya sa akin ng Schengen visa assistance full package and naging successful po yung visa application niya. Now, sa story niya po ay meron pong twist. So, yung real purpose niya po talaga, yung totoong purpose of travel niya talaga ay makikipag-meet sa foreign partner niya sa Greece for the first time. Pero, nung nalaman ko po yung background niya, yung background ng boyfriend niya, yung story nila, yung situation nila, so sabi ko sa kanya, dahil financially stable naman siya, meron naman siyang work sa Philippines, long-term work sa Philippines, so sabi ko sa kanya, i-declare natin na self-funded yung travel mo and tourist yung purpose of travel mo, tourism. Hindi natin i-mention si boyfriend. Yes, tama po. Hindi po namin na-mention talaga sa visa application niya yung personal information ni boyfriend and also yung relationship nila. Importante po ito na point na gusto kong i-highlight. Kasi kapag i-declare po talaga natin na magvi-visit tayo sa foreign partner natin for the first time, ay matitrigger talaga ang immigration or ang consul sa embassy and red flag po talaga itong reason na to. So, possible na during sa flight mo, if ever ma-approved yung visa, sa immigration naman talagang gigisahin ka dahil nga sa purpose of travel mo. Hindi lang about sa'yo yung gusto nilang malaman, about din sa partner mo. So, kung merong mga any record sa boyfriend mo, negative record sa travel ng boyfriend mo. So, possible na yun yung magiging reason na hindi ka makakaalis ng bansa. Kasi nga, connected ka doon sa boyfriend mo. Ngayon, gusto ko din pong mag-share ng short information lang din kung paano namin na-approached yung Schengen visa application niya, kung bakit na-approved. Alam naman natin na getting a Schengen visa sa Philippines, lalo na kapag tayo ay Philippine passport holder, ay hindi talaga ganun ka easy. Hindi ganun ka simple. Very challenging talaga siya. Ayun nga, same sa immigration, ay red flag talaga yung makikipag-meet sa foreign partner for the first time. Or let's say, kung makikipag-meet ka sa sponsor mo or host mo for the first time. So, itong client ko po, dahil nag-avail siya sa akin ng Schengen Visa Assistance full package, I made sure talaga na her application looked real. Yung kapani-paniwala talaga. So, dineclare po namin na for leisure, purely for leisure yung travel niya, and self-funded. Wala siyang sponsor. Actually, yung nilagay ko po sa application form niya, sa purpose of travel, nilagay ko po doon a week of vacation and meet
a friend. Yun talaga yung nilagay ko. A week of vacation kasi 7 days lang yung ni-request niya na duration of stay sa Greece. So, meron pa rin konting information about meeting a friend, pero dahil hindi naman sponsored ng boyfriend niya yung travel niya, hindi po necessary na i-mention about yung friend na i-visit or i-meet. So, hindi namin minention yun talaga. Parang hindi doon nakafocus. Nakafocus po yung application niya about sa tourism, kung saan siya magtutour, anong gagawin niya sa Greece, ganun. And of course, about sa strong ties niya kasi nga self-funded siya. Self-funded yung travel niya. So doon po lahat nakafocus sa client ko yung mga information, hindi doon sa imimit na friend. So dahil nga self-funded yung travel niya, nag-provide po siya ng proof of financial means, yung bank statements niya, credit card statements, bank certificate, and syempre, we made sure na enough yung strong ties na maipakita niya sa consulate para sa visa application niya. Sobrang importante yon lalo na kapag first time mag-travel international. Gagawa po ako ng isang video about po sa mga requirements, yung list of requirements na sinubmit niya po para sa Schengen visa application niya. And then of course, sa cover letter niya, doon ko po in-explain talaga lahat kung bakit siya uuwi sa Philippines, na kahit na first time travel pa niya ay yung parang doon namin na-convince na bigyan siya ng chance na makaalis, na makapag-tour sa Greece. So again, itong cover letter ay not necessary but makakatulong po talaga ito sa application nyo. Bali, ito na po yung chance nyo na ma-convince ang consulate kung bakit kayo i-grant ng visa. Lalo na kapag first time niyo pang mag-travel. So, actually, kapag meron po kayong cover letter, parang magiging formal po yung application niya talaga. So, fast forward po tayo sa flight date niya nung September 10, 2024 via Qatar Airways from Manila to Doha to Greece. I'm sure na curious po kayo kung ano ba yung naging experience niya, ano ba yung mga questions, ano ba yung mga requirements, lalo na sa dami ng mga horror story about sa offload. So, before po nag-flight yung client ko, nung nakuha niya na po yung visa niya, nag-send po ako sa kanya ng list of requirements na mga dapat niyang i-prepare bago yung flight niya. So, eto po yung mga prepare niya na documents para sa immigration. Her passport and valid Schengen visa, e-travel QR code for departure, return ticket, detailed itinerary showing her planned activities in Greece. So again, itong detailed itinerary, dyan po nakalagay lahat ng mga activities na gagawin and yung mga places na gusto nyong i-visit during sa trip nyo. And then confirmed hotel reservation. So itong confirmed hotel reservation niya ay talagang paid po ito kasi hindi po pwedeng i-cancel kapag one day na lang mag-check-in na. So, kailangan niya talagang bayaran. And then, travel insurance. Sa AXA Schengen po ako kumuha ng travel insurance para sa kanya. So, yung travel insurance na sinubmit niya sa visa application, yun din po yung, yun pa rin po yung travel insurance niya, dinala niya during sa flight niya. And then, proof of sufficient funds. Yun na po yung bank statements niya, bank certificate, and credit card statements. And then, proof of employment. Nagdala po siya ng certificate of employment, approved leave of absence, pay slips or payroll, and then company ID. So, yun po yung mga requirements na prepare niya talaga lahat. So, gusto ko lang ding idagdag, nag-prepare din po siya ng bus ticket kasi medyo malayo po siya sa airport to her hotel. So, kailangan niyang mag-bus pa. So, meron po siyang bus ticket and meron din po siyang other tickets para sa yung mga
Like for example, pupunta siyang museum, meron po siyang mga ticket nun. And basta, meron siyang other proof para sa itinerary niya. So maganda po yun, makakatulong po talaga yun para i-prove na legit yung travel nyo. So eto na nga po yung first na message niya sa akin. Hi Ma'am Hanilith, dito na po ako sa second immigration officer. So dumaan po siya sa secondary inspection dahil first time niya pong mag-travel abroad. Never pa po siyang nakapag-travel dati. And then, eto na nga, sabi niya, Hi ma'am, thank you Lord. Kahit more than 30 minutes sa second immigration officer, pass na po ako. So, nakapass. So, nakalagpas na po siya ng secondary or nakalagpas na po siya ng immigration. So, tinanong ko po siya kung ano yung mga questions sa kanya. So, eto po yung sabi niya. Why daw po sa Greece ako pupunta? So, isa yun sa question sa kanya. And then, magkano expenses ko for 7 days? Sabi niya dito, karamihan pong tanong about sa work at yung sa bank statement ko kasi may mga big money transfer at deposit. So, na-question yung bank statements niya dahil nakita doon na merong mga big amount, mga malalaking amount ng transfer tsaka deposit. Tapos naharang din ako papasok ng boarding gate. Ask lang, return ticket at kung galing na daw ako sa second immigration officer. So dito po, kasi po sa immigration meron pong first inspection and second inspection. Kapag na-satisfied na po sila sa first inspection ay tatatakan na po dyan yung passport nyo directly. Pero kapag may mga red flag po sa atin, sa mga documents natin, possible po tayo dumaan sa secondary inspection. Pero hindi pa po doon magtatapos lahat. Kapag for example, natatakan na po yung passport natin, okay na, tapos na tayo sa secondary inspection. Kapag pupunta na po tayo sa boarding gate, hindi po tayo makakalabas agad ng immigration kasi meron pa pong final na immigration officer na nakatayo po dyan sa may security check na mag-check ulit sa mga passport nyo, titingnan ulit yung mga documents nyo. So yun po yung nangyari sa kanya bago po siya nakalabas, bago siya pumunta sa boarding gate ay meron pang isang immigration officer, tinanong kung saan yung return ticket niya, and kung tapos na ba siya doon sa secondary immigration officer. So, nung nakita na ng immigration officer yung tatak from the second inspection sa kanya, natatakan na siya, allowed na siyang mag-travel. So, yun, pinaalis na siya. Nakapunta na siya ng boarding gate. So, ganun po yung procedure sa immigration. Hindi po tayo basta-basta agad makalabas. Hindi porket okay na tayo sa first and second immigration, meron pa pong final na officer. So possible doon kung may makitang kakaiba yung immigration officer sa documents nyo, kahit natapos na kayo sa first and second, possible na doon magka-problema din. So ayun, bali 3 immigration po yung mag-i-inspect sa inyo. So sabi ko sa kanya, buti at hindi naging problema yung mga big amounts na transfer at deposit sa bank statements niya. So sabi niya dito na explain ko naman po ng maayos yung pumasok sa account niya na 100,000 pesos plus ay sa payroll account ko. From stocks ko po yun sa work. So, from work niya yon. And then, yung transfer naman ay yung sa ticket at hotel. So, na-explain niya naman na maayos. And then, sabi niya dito, tapos, check niya po conversation natin from the start. So, chinek po ng immigration officer yung conversation namin dalawa ng client ko. Kasi, sabi niya dito, kasi sabi niya, sino nag-book ng ticket? Sabi ko, travel assistance. Ask niya name, tapos yun, sabi niya, pa-check ng convo niyo from the start. Binilisan ko lang ng browse para hindi mabasa kasi medyo
medyo mahaba yung conversation namin. So, tinanong siya ng immigration officer kung sino yung bumili ng ticket. So, ako po yung bumili ng ticket niya and ako din po yung nag-book ng hotel niya. So, dahil yun yung dineclare niya and totoo naman, so, humingi pa po ng proof ang immigration officer sa kanya kung talagang ako ba yung nag-book ng ticket. And kung talaga bang travel assistant yung nag-book ng ticket niya. So, pinakita niya yung conversation namin. Binrowse niya daw. Mabilisan lang para hindi mabasa lahat ng conversation. Kasi nga, di ba, iba yung real purpose talaga. And then, napag-usapan din namin about her boyfriend sa conversation namin. Kaya sabi ko sa kanya, buti walang nabasa na conversation namin nung nag-uusap kami about her boyfriend. So, wala naman. Naging okay naman. So, sabi niya po dito, pina-open din niya online banking ko, email sa work, stocks ko sa work. Kaya, ayun, naniwala na siguro. And then, ayun po yung mga hiningi po sa kanya. Sobrang saya ko talaga na naging successful po yung journey niya. Kasi nga, actually, sobrang nagpasalamat din ako sa kanya na nag-trust siya sa akin. Di ba nga, iba yung purpose sana ng travel niya, pero ako mismo yung nag-ano sa kanya, nag-advise na ganito yung gagawin, ganito yung gagawin. Kasi, naniwala din talaga ako sa background niya. Naniwala ako na possible talaga na may chance talaga siya na makakuha ng visa and may chance na makaalis. So, dahil nag-trust din po siya sa akin, kaya naging successful din po yung travel niya. I mean, ginawa niya din po talaga lahat ng mga sinabi ko, kung ano yung mga requirements na dapat niyang i-provide na alam ko na makakatulong talaga sa application niya. Hindi po siya nag-complain, talagang kinumply niya lahat. So, ayun nga, sabi ko na once na mag-e-effort ka talaga, once na ibigay mo lahat ng kaya mong ibigay or kaya mong ipakita sa embassy or sa immigration, ay may chance talaga. Basta as long as legal lang lahat. 'Di ba? Hindi illegal yung proseso. Basta legal lang talaga yung mga documents, legal yung purpose of travel, and kompleto yung mga requirements, meron po talagang chance. So ngayon, baka nag-wonder kayo kung bakit hindi namin dineclare yung totoo na purpose of travel niya. Kasi nga, di ba, palagi kong minimension sa video ko yung mga tips ko na kailangan be honest talaga sa immigration. Pero bakit dito sa client ko ay hindi namin sinabi yung totoo? May mga situation po talaga tayo sa buhay natin na hindi pwedeng i-declare sa immigration, lalo na kung alam natin na ito ang magiging dahilan kung bakit hindi tayo makaalis. Like, parang 100% sure tayo na hindi tayo mabibigyan ng chance kapag i-declare natin itong reason na to. Kung kayo po ay financially stable or financially capable na i-support yung travel nyo financially, yung hindi nyo kailangan ng sponsor, na talagang self-funded lang. And of course, kapag legal yung mga dokumento mo, legal yung process ng travel mo, hindi fake yung mga documents like that. And kung 101% yung trust mo sa tao na gusto mong i-meet sa ibang bansa, then bakit naman natin hindi i-try, 'di ba? Honesty is the key. Pero kung wala na po tayong choice, then i-try po natin yung natitirang one last option na meron tayo. Kasi kapag hindi natin i-try, ay hindi natin malalaman kung pwede ba, 'di ba? And hanggat legal naman lahat, legal yung proseso, legal yung pag-apply nyo ng visa, legal naman yung purpose of travel, hindi naman kayo gagawa ng kababalaghan sa ibang bansa, then meron po talagang chance.
So, dito sa client ko, hindi talaga pwedeng i-declare sa immigration yung situation nila, yung partner niya. So, hindi ko lang din pwedeng i-mention dito for my client's privacy. So, dahil, ayun nga, financially stable yung client ko, and alam ko na merong karapatang mag-travel ang isang Filipino kapag ikaw ay financially stable, meron kang strong ties sa Philippines, as in mataas po yung chance mo na mag-travel ka as tourist and self-funded. Kahit na wala kang sponsor, wala po yung problema, possible talaga na makaalis po kayo. So dahil itong client ko ay meron po siyang long-term job sa Philippines, meron siyang property sa Philippines, meron siyang enough na savings. So, wala talagang dahilan para hindi siya i-allow ng immigration na makaalis. I mean, talagang hindi makikita ng immigration officer sa kanya na hindi mag-suspect sa kanya na mag-overstay siya sa ibang bansa or maghahanap siya ng trabaho dahil nga financially stable po siya sa Philippines. Long-term job, property, and enough na savings. So yun po yung nakatulong sa kanya na para hindi na siya gisahin sa immigration. And of course, yung mga documents na dala niya ay nag-match talaga doon sa mga dineclare niya. So ano po ang natutunan natin sa story ng client ko? Kung nagbabalak po kayong mag-travel abroad and gusto nyo pong maiwasan yung mga complications sa immigration and gusto nyong makipag-meet sa partner nyo for the first time sa ibang bansa, so eto po yung tips ko talaga sa inyo. Number 1, make sure na yung mga documents nyo ay mag-match talaga doon sa mga i-declare nyo. Kung mag-declare kayo ng tourist, magtutour lang kayo, wala kayong i-visit, so dapat mag-provide po kayo ng detailed itinerary, yung mga gagawin nyo po doon, ano yung mga lugar na i-visit nyo, and make sure na yung detailed itinerary nyo ay kapani-paniwala. 'Di ba? Yung ano siya ba, reality talaga yung sa detailed itinerary nyo. And then, hotel booking, kung saan kayo mag-i-stay. Hindi naman pwedeng, for example, sasabihin nyo na self-funded and tourist, pero wala kayong hotel booking. Saan kayo mag-i-stay? Automatic iisipin nila na meron kayong kababalaghan na gagawin doon. Saan kayo mag-i-stay? So, dapat meron kayong hotel booking kapag self-funded yung travel and ayaw nyo na may mag-sponsor sa inyo. I mean, kapag gusto nyong i-declare na wala kayong sponsor. Kasi once na i-declare nyo na doon po ako sa kakilala ko magstay, doon po ako sa boyfriend ko magstay. So, hindi na po yun siya self-funded. Kasi self-funded meaning kayo po yung gagastos lahat from ticket, accommodation, and everything. Yun po yung self-funded. Pero kung sasabihin na siya yung bumili ng ticket, siya yung nag-provide ng accommodation, then hindi na po yun siya self-funded. Sponsored na po yun siya. Number 2 na tips ko ay dapat prepared po kayo sa mga questions na posibleng itatanong ng immigration sa inyo. And dapat confident po kayo sa mga i-declare nyo. Dapat panindigan nyo po kung ano man po yung mga i-declare nyo sa immigration. Dapat makita ng immigration officer na, okay, totoo. Totoo yung mga sinasabi niya. And makikita ng immigration sa mga documents nyo. Dapat mag-match po talaga lahat. And then, kapag i-declare po natin na self-funded yung travel, dapat kompleto po yung proof natin, yung mga proof of financial means, yung mga bank statements, credit card statements, bank certificate, and yung proof of source of income.
Yun po yung mga possible na hahanapin po nila. And lastly, always remember po na makakatulong po talaga na maging successful ang immigration experience natin kapag tayo ay over-prepared, yung preparation po natin sa mga requirements, and confidence. Dapat confident po tayo sa mga documents natin, sa travel natin, ipakita po natin sa kanila na legit yung travel natin. Yun po talaga yung pinaka-importante. Sana ay nakatulong po itong video. And kung naghahanap po kayo ng mag-a-assist para sa visa application yun, nandito lang po ako. And syempre, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe and i-like niyo po ang video, mag-comment po kayo and i-share niyo po para makatulong po ito sa mga iba po nating kababayan na nagbabalak na mag-travel abroad, lalo na sa mga first-time traveler. Safe travels po sa may mga upcoming flights and huwag niyo pong kalimutan na i-visit po yung YouTube channel natin kasi meron po akong iba pang mga videos about sa mga travel requirements, about e-travel at iba pang mga information na makakatulong po sa flight nyo. Thank you po for watching. Bye-bye.